Senator Bato de la Rosa. That is your time, sir. Thank you. Go ahead. Thank you, Mr. Chair. Good morning, everyone. Mr. Chair, truth-telling needs no dressing up for the occasion. Telling the truth demands nothing more than just that. Telling it, testifying to it, Lying, on the other hand, requires fabrication, intricate, del intricate, deliberate, elaborate planning. One lie is tied to a system, an entire web of other lies, in order for the story, the public to hold together. Nitong nakaraang mga araw, Mr. Chair, ako'y tinanong kung ano raw ang mga ginagawa kong preparasyon para sa pagdinig natin ngayong araw na ito? Ang sagot ko po ay wala. Sapagkat ang pagsasabi ng totoo ay hindi humihingi ng anumang espesyal na paghahanda. Ang katotohanan, bali-baligta rin man simula sa dulo o sa gitna, ay masasabi ng malaya sa kalooban. Sasabihin naman ng iba, ganun naman pala. Bakit hindi ka nalang umaten doon sa hearing lang house? My position on this to has remained the same. I do not wish to be the first to break our tradition of interparliamentary courtesy. If our counterparts in the lower house do not exercise interparliamentary courtesy, This humble representation does. But most importantly, I do not wish to be a guest of their gag show. Mr. President, kung ako ay makasarili lamang, kung ako ay uh, swapang na tao, unang pagtawag pa lang nila, nandoon ako mag-attend to clear myself. But because I am a member of the Senate, I have to protect the tradition that uh, being uh, observed, that is being observed by this uh, institution. Kaya hintayin na lang nila, Mr. President, pag hindi na ako senador, I will be there every day. Kung gusto pa na, doon ako tumira sa kanila. Pero sa ngayon, ako yung senador pa, please naman, sana respetuhin nila yung ating interparliamentary courtesy. Ayaw ko magiging presidents, Mr. President. Pagdating ng araw, in the future, lahat ng mga senador na mabubwisit sa kakatawag sa kanilang pangalan kapag ang kanilang pangalan ay na-implicate sa investigasyon na ginagawa ng other house ay punta na lang ng punta tula ng magawa na legislation. Kaya po ako nararito ngayon, hindi lamang bilang isang vice chairperson ng committee ito kundi bilang isang resource person. As a former chief, PNP chief during the Duterte administration, I have been tagged multiple times as the face of the war on drugs. The same war on drugs on, openly supported by both the Senate and the House of Representatives and of course supported by our people. Perhaps I am one of the best persons to contribute To today's discussion, I am here, Mr. Chair, to tell the truth. And as I do so, witness the web of lies come undone, one thread at a time. Today, I say, duty calls. My duty to the truth, and nothing but the truth. So help me God. Dagang salamat, Mr. Chair. Thank you, Senator De La Rosa. Uh, Senator Bongo, uh, Please. Salamat uh, Mr. Chair. Good day to all my uh, esteemed colleagues and to all resource persons uh, present here today. Allow me uh, to begin by expressing my deepest condolences uh, to the families of the victims of Typhoon Christine as well as those who lost their properties and livelihood. Please know that your Senate will be working extra hard to address your pressing uh, concerns. Marami tayong gustong imbestigahan at bigyan ng pansin lalo na po sa pangangailangan po ng mga nasalanta. Rest assured that your senators will do so at the proper forum. In the meantime, we are here to discuss another pressing issue that concerns not only the previous administration but the future of our nation. Gusto ko pong lumabas na ang katotohanan para makafocus na po tayo sa pagserbisyo po sa ating mga kababayan. Lalo na ngayon Marami pong nasa lanta na nangangailangan po ng tulong at ang daming naghihirap. With this, uh, let me emphasize that everything I will say here will be on my oath as a senator. To be clear, my presence here is not only as a member of this committee but also as a resource person kung kinakailangan para maliwanagan tayong lahat. Andito tayo para malaman ang totoo, nais nating lumabas ang katotohanan. After all, there is only one truth, and it can stand for itself, and there is no need to defend it. Mr. Chair, I trust that the truth will be thoroughly and fairly brought out by this committee, fittingly presided by our minority leader, Senator Coco Pimentel. We respect its mandate to investigate the war against illegal drugs in aid of legislation. In fact, I filed a resolution to investigate the war on drugs dahil gusto nating malaman ang totoo gusto nating makapagsalita ng malaya at na walang takot ang mga naimbitahan dito, walang public shaming, walang trial by publicity, katotohanan lamang po at hindi politika. The Filipino people must realize the truth. At kung ano ang naidulot ng kampanya laban sa illegal na droga at kung nakinabang ba ang mga Pilipino. Mr. Chair, bago mahalal si dating Pangulong Duterte, talamak talaga ang illegal na droga noon. Napasukan ito ng sindikato at karamihan dyan armado. Kahit ang hanay ng pulisya na infiltrate, systematic talaga ang problema. Kaya naman kinailangan po ng kamay na bakal para solusyonan ito. Kaya nga nanalo si dating Pangulong Duterte dahil sa kanyang campaign promise to get rid of illegal drugs, criminality and corruption na mga salot po ng lipunan. Mr. Chair, ang sambayan ng Pilipino na po ang humusga. Kung nakakapaglakad ba sila sa gabi na walang takot sa daan, pati po yung mga OFWs natin sa abroad, nagkakaroon ba sila ng peace of mind dahil ligtas ang mga mahal nila sa buhay na nakauwi po sa gabi na hindi nasasaktan at hindi nababastos. Nung panahon ni, ng panunungkulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, 55% o halos anim sa bawat sampung barangay sa buong bansa ang naging drug-free. Resulta po ito ng pagkumpiska sa lampas 76 billion na halaga ng droga na pakalat-kalat noon sa ating malansangan. Base rin po sa datos, 79% o halos walos sa bawat 10 Pilipino ang sumusuporta sa kampanya laban sa ilegal na droga. Sa unang limang taon naman ni Pangulong Duterte sa pwesto, mahigit 70% ang ibinaba ng crime rate sa buong bansa bukang bibig po yan ng ating mga kababayan kung gaano sila kapanatag, lumabas sa lansangan, kahit sa disoras ng gabi dahil alam nilang ligtas sila at ang kanilang mga anak. Ako mismo, meron po ako nakakasalubong sa mga 7-Eleven, nagpapasalamat na ligtas na raw po ang kanilang mga anak. Kaya naman po, nananatiling mataas ang approval at trust ratings ni Pangulong Duterte mula simula hanggang pagtatapos ng kanyang termino. Ito ang patunay na kinikilala ng sambayanan ang mga positibong pagbabagong dala ng kanyang pamamalakad. The war of the war on drugs of the previous administration, lest we forget, enjoyed widespread public support across all sectors. Mr. Chair, hindi po natin maikakaila. People are now seeing the difference on how once upon a time they felt safe in the streets in their and their communities. Mr. Chair, nakakalungkot dahil bumaligtad na po ang panahon, nagbago na po ang ihip ng hangin, ang pinagsikapan at pinaghirapan po ng nakarang administrasyon na linisin ang bansa laban sa kriminalidad at droga, ganon-ganon na lang po ngayon kung baliwalain. Mr. Chair, ganon ba natin itrato ang sakripisyo ng mga alagad ng batas noon? Imbis na pasalamat tayo sa kanila, at sila po yung naging bayani noon, sila po ngayon ay tila binabasura. Nung panahon ng War on Drugs, panay puri ang naririnig natin. Napaka, napakaganda po ang ginawa ni PRRD. Bakit uh, makalipas po ng tatlong taon, puro paninira at paninisi na. Paano naman po yung mga taong nagterbaho at tumulong para maibalik ang peace and order? At paano rin po yung mga magagandang naidulot sa mga Pilipino ng laban kontra droga? But Mr. Chair, this does not mean that the Duterte administration sanctioned human rights abuses. Ang tanging hangarin ni dating Pangulong Duterte ay linisin ang ating bansa at labanan ang mga naghahasik ng lagim, lalo na po sa pagdating sa illegal na droga. Sa pagkakaalam ko, kailanman ay wala siyang ipinapatupad na anumang sistema, kapalit po ang buhay ng sinuman. Ayaw natin na mismong mga alagad ng batas ang lalabag sa karapatang pantaot at ayaw rin nating mangyari ang mga durugista ang maghasik ng lagim sa bawat kalye na ating dinadaanan noong panahon ni dating pangulong Duterte kung malagay sa alanganin ang buhay ng mga pulis kung manlaban ang sospek, unahan na nila dahil ayaw niyang pulis ang mamatay sa ginagawa lang naman nila ang kanilang tungkulin in fact nung 2018 sa maalala ko po ah uh, Pumunta po kami ni dating Pangulong Duterte sa North Sagaray alas 3 po ng umaga sa burol po ng isang pulis na binaril po ng drug addict. na Naunahan po siya. Yan po ay isa sa mga halimbawa na nakakalungkot na ginagam, ginagampanan po ng tungkulin ng ating kapulisan ng kanilang trabaho. Maliban sa paggawa ng batas, kailangan talaga ay taasan ang budget ng mga pulis para wala silang rason na hindi nila magampanan ang trabaho nila. Diba, ba maalala nyo po noong 2018 inuna nating idoble ang sahod ng pulis sa entry position nila kasama na po diyan ang mga uniform personnel estudyante pa po ako 1980s 90s takot na takot po ako sa pulis checkpoint walang ilaw maraming hulidap laglag bala extortion pero nung panahon ni Pangulong Duterte na ibalik po ang respeto sa mga pulis, kaya, full support po tayo sa mga uniform personnel. At lalong-lalo na po sa mga nagtatrabaho para sa bayan. Dagdag pa dyan, dapat bigyan natin sila ng sufficient operational support, legal support in line of duty. In fact, I filed Senate Bill 422 to provide free legal assistance for uniform personnel who on any charge related to the performance of their official duty. Sakaling mang may arrestuhin sila, meron silang operational funds o panggastos kailangan talaga nilang suporta ah? kulang talaga ang kanilang pondo paano naman sila makakagalaw kung abonado pa sila kaya po nandito tayo in aid of legislation to craft laws and check if kailangan ng additional budget para magampanan nila ang tama ang kanilang tungkulin let me reiterate my fellow legislators i was once quoted in relation to prrd's anger towards these ninja cops, no? Dahil full support nga po siya sa mga pulis, tapos meron pang mga ninja cops. Nag-imbestiga tayo dito mismo sa Senado. Natanong ako tungkol dito at sinabi ko, oo, galit talaga siya sa mga ninja cops. At dahil dito, tinakot niya talaga para ma-intimidate sila, para matakot po sila. Iba po ang pananakot para ma-intimidate at iba naman po ang usapan ang reward. Alam, ang alam ko walang reward system na ipinapatupad si former President Duterte laban sa sinumang sibilyan, mapadrug lord man o karaniwang tao na sangkot sa ilegal na droga. Walang basihan ang mga paratang na binitawan sa mga pagdinig na di umano'y reward system kapalit ang buhay noong panahon ng War on Drugs ng Duterte Administration. At habang nasa usapin tayo ng pera, taliwas po sa sinasabi ng iba, uh, niminsan po hindi po ako authorized, hindi ako mahawak ng pera. Sinasagot ko lang po ito dahil sa mga pagdinig no, na, na nababanggit po ang ating pangalan, never po ako nag ng budget of finance matters, kahit nung mayor pa po si Pangulong Duterte. Taliwas din po sa sinasabi ng iba. And in fact, maraming nadadamay, si Muking, who is not uh, employed in the Senate, was a uh, personnel in the office of the President noon, at tulad ko, scheduling, administrative work, mga clerical work, I'm sure lahat kayo nagpapa-appointment po sa amin through mocking. Yung unang panahon, sobrang busy po yon. Marami pong opisyal na lumalapit sa amin na at, uh, even during the uh, time of uh, the pandemic, no, nangailangan ng tulong at hindi po namin tinatanggihan yan sa abot ng aming makakaya ay pinapansin po namin lahat ng hinaing. Nais ko rin klaruhin ang naging trabaho o role ko po sa administrasyon ni dating Pangulong Duterte. I was appointed and faithfully served as Special Assistant to the President, or SAP, from 2016 to 2018. As per Section 2 of uh, Executive Order 2016 01, as SAP, I exercise mere oversight functions of three independent and cross functional offices, of which are OSAP, Office of the Appointment Secretary, and Presidential Management Staff. As stated in the Executive Order creating OSAP, our functions were limited to scheduling, appointments, and presidential engagements. Our mandate did not include sensitive matters like police operations. Walang kinalaman po ang aking opisina o sino mang staff nito noon sa operasyon at organisasyon sa government security sector, mapa-military o kapulisan, whether directly or indirectly, we had no participation in these operations. In 2018, i left uh, the executive branch when i resigned in order to run for and eventually be elected as senator in 2019 as a legislator and chairman of the committee on health during the time of covid-19 pandemic. i supported and coordinated closely with the executive branch to be able to formulate policies and legislation that would improve our response to the pandemic. we passed republic act 11469 or the bayanihan to heal as one law. Republic Act 11494 or the Bayanihan to Recover as One Law and Republic Act 11712 or the Public Health Emergency Benefits and Allowances for uh, Healthcare Workers Act among others. Beyond my mandate as a senator, nangako po ako kay Pangulong Duterte na hindi ko po siya iwanan at uh, lalay pa rin po ako sa kanya sa pangangailangan niya po in my own personal capacity. kung Kaya naman po sinasamahan ko siya at kadalasan po ay uh, sa personal ko po itong kapasidad. At lalong-lalo na po sa kanyang mga pangailangan medical lalo na po na tumatanda na siya, nakakaedad na po si Pangulong Duterte at pangako ko sa kanya noon at hanggang ngayon ay hindi ko po siya pababayaan. I am one of the most accommodating persons. Alam niyo po yan, bukas po ang aking opisina, kahit al alas 12 ng gabi, pwede kayong tumawag sa akin. Karamihan po sa inyo, maging mga kasamahan natin sa lower house, ako po ang nakasanayang, tawagan kung may gusto po silang iparating kay Pangulong Duterte kahit senador na po ako. Invitation sa birthday at uh, lahat, lahat ng mga reklamo, pinapakinggan ko po yan. Siyempre, hindi ko naman alam ang lahat ng sagot sa mga reklamo. Kahit si former President Duterte, hindi niya rin po lahat alam sa lahat sa dami po ng kanyang gina, ginagawa. Kaya naman kung may mga gusto magpa-verify ng mga information, maraming reklamo, scammers, manluloko, extortionists, we refer it to CIDG, NBI, doon tayo tumatawag para malaman ang information. Ito siguro ang tinutukoy ng mga ilang opisyal, no? including uh, Police Colonel Leonardo na sisikapin natin sisiyatin. No? Dahil sa amin talaga lumalapit at tumihingi ng tulong. Kahit sa nung nasa Office of the President pa ako, Kapag may concerns or reports that are confidential in nature, pinapasa ko, ling, pinapasa ko po yan sa kinauukulang ahensya. All reports na directed kay President Duterte, siya lang po ang pwedeng magbasa, classified information, or documents ang tawag dyan. Ngayon, nandito po tayo para malaman kung may naging pang-aabuso ba sa hanay ng kapulisan at nagamit ba ito sa pansariling interes. With this information, we can then craft the necessary legislation to better serve our countrymen. As chairman of the Committee on Health and Demography and vice chairperson of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, we want to find ways to improve our continuing fight against illegal drugs through the creation of meaningful policies. As we know, the drug menace is also a health issue. drug dependents should be treated as victims in their need of medical, psychological, and spiritual help, with a chance of being successfully reintegrated into society as healthy and productive citizens. Para itong sakit, sakit sa lipunan na ayaw nating kumalat. Kagaya ng kahit anumang sakit, importante po dito ang prevention at early detection maghanap po tayo ng paraan para hindi lumala at, at hindi malulong ang ating mga kababayan dito. Tulungan natin gumaling at magbagong buhay ang mga nalulong sa droga. The past administration had shown equal concern for the rehabilitation and reintegration of drug dependents by directing executive uh, branch of the government to support the establishments, establishment of drug abuse treatment and rehabilitation centers Meron pong mga rehabilitation centers na ipinatayo, umpisa pa lang po ng uh, administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Kasama na po dyan ang sa Bukidnon. Malaking tulong po si uh, uh, Senator Mig Subiri dyan, Nueva Ecija and Las Piñas. Kaya lang po sa kalagitnaan, hindi na po nagamit itong mga uh, rehabilitation centers sa Nueva Ecija. Kalahati lang po ang na-occupy. Ang war on drugs ay dapat whole of government, whole of nation approach kaya may rehabilitation at reintegration. In fact, former President Duterte issued Executive Order Number no. 4 creating an interagency task force for the establishment and support of drug abuse treatment and rehabilitation centers. We saw the biggest voluntary surrender of more than 1 million drug users and personalities, which is a fit. that has never been seen in the country's history nak, nak, uh, ang dami pong sumurrender noon kay then uh, GPNP 1.6 million. million po ang sumurrender first six months po ito kulang na kulang nga po yung mga lugar no kung saan sila magsusurrender nagkulang po ang mga preso dahil sa dami po ng nagsurrender Nag nagsurrender po sila dahil sa paniniwala nila na seryoso po ang war against drugs ni Pangulong Duterte. Bilang mambabatas, trabaho natin na suriin ang mga pulisiya laban sa droga noon at ngayon at makagawa ng mga bagong batas na kinakailangan upang maisulong ang mga drug ang drug abuse prevention, mapagtibay ang law enforcement, masagip ang mga nabibiktima upang magbagong buhay at mapalakas ang rehabilitation efforts. Bigyan po natin sila ng pagkakataon na magbagong buhay po For my part as early as 2019 I already filed a bill Senate Bill 428 which would establish drug abuse treatment and rehabilitation centers in every province I also filed Senate Bill 2115 to have vocational and livelihood programs for rehabilitated uh, drug dependents Bilang chairman po ng Committee on Health Sports and Youth naniniwala po ko na isang health concern po na maaring matugunan sa pamamagitan ng maayos na rehabilitation at maging sa pag-promote sa sports. Hanggang ngayon po, sa kakaikot ko po sa buong Pilipinas, the isa rin po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports. Iniingan nyo ko talaga mga kabataan to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. This approach is also in line with the trust of this administration that attention must be also directed towards the rehabilitation and recovery of victims. Apart from the accessibility of facilities, ito po ay napaka-importante. Sana po ay magtulungan tayo dito. We also have to look into the process to be admitted to these centers. Currently, a commitment order from the court is required to be admitted to rehab centers. Marami pong mga drug user ang gusto magparehab, pero napakahaba po ng proseso kaya kadalasan, naisip nila na huwag nalang magparihab. Ang resulta, try to heal as, to heal on their own. Walang intervention, bahala na. Kailangan nating ayusin ito dahil time is of the essence sa mga gustong magbagong buhay. We also have to look into mandatory counseling for victims and empower DSWD to help victims of this societal ill. As chairman of the Senate Committee on Youth, I also suggest crafting laws That would include in the school curriculum the knowledge and information necessary to prevent vices such as illegal drugs. We as legislators must work together to prevent abuse of power and protect and respect and uphold human rights. I have consistently worked to increase the budget for the operations of the Philippine National Police and the armed forces of the Philippines. Our efforts must be geared towards fulfilling their mandate in accordance with the law. Gamitin natin po ang imbistigasyong ito at hearing na ito upang siguraduing walang pangabusong mangyayari tungo sa ating isang hangarin na labanan po ang droga. I urge uh, both houses of congress magtulungan po tayo dito. Kilala kilal niya po ako. I am committed to developing accessible rehabilitation centers for individuals facing drug addiction, and I am more so dedicated to ensuring the protection of and respect for human rights. Again, I am one with this committee in finding out the truth in the hopes that we could craft meaningful legislation for our beloved citizens. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Senator Bongo. Uh... Uh, senator cynthia villar said that uh, she will no longer deliver an opening statement so i gave, I gave her time to you